Welcome back mga kabayan! Nagbabalik pumuli ang inyong lingkod upang magbigay sa inyo ng mga bago at nagbabagang mga balita. Tila ba naging mainit na usapin ang isyong ito sa mundo ng social media? Sa isang dramatikong pangyayari, ibinunyag ni Kongresista Rodante Marcoleta ang isang game-changing na revelasyon laban kay Presidente Kuting ng Norte. Ang pagsisiwalat na ito ay nagdulot ng malawakang reaksyon kasama ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na nagbigay ng kritisismo sa kasalukuyang administrasyon. Sa isang press conference na ginanap sa kapulungan ng mga kinatawanan, ipinakita ni Marcoleta ang isang dossier na naglalaman ng umano yung hindi mapapasubali ang ebidensya na maling gawain ng administrasyon ni Presidente Kuting. Ayon kay Marcoleta, ito ang katotohanang nararapat malaman ng sambayan ng Pilipino. Hindi natin maaaring payagan na pamunuan ang ating bansa ng isang taong nagkanulo sa tiwala ng publiko. Hindi pa lubusang inilalabas sa publiko ang mga detalye ng mga akusasyon, ngunit mapaghiwatig si Marcoleta ng malaking irregularidad sa pananlapi at pangaabuso sa kapangyarihan. Ang mga pangbumunyag ng kongresista ay nagdulot ng matinding reaksyon sa politikal na kalagayan ng bansa na nag-udyok sa iba't ibang sektor na humingi ng masusing investigasyon. Mabilis namang naibigay ng suporta si dating Pangulong Duterte sa mga pahayag ni Marculeta. Sa isang matinding pahayag, tinuligsa ni Duterte ang pamumuno ni Presidente Kuting Inakusahan siyang nagbigo o nabigo sa pagsunod ng mga prinsipyo at transparency at integridad Ang ebidensya ay nagsasalita para sa sarili nito, ahanin ni Duterte Kailangang managot ang kasalukuyang administrasyon sa taong bayan, walang sino man ang higit sa batas Wala pang opisyal na tugon si Presidente Kuting sa mga akusasyon Gayunpaban, itinanggi ng kanyang tagapagsalita ang paratang bilang walang basyan at politikal na motibado Sinasabing bahagi ng mas malaking plano ang mga aksyon ni Marculeta upang pabagsakin ang gobyerno. Hinuha ng political analyst na ang kontrobersyang ito ay magdudulot ng matinding tensyon at posibleng malaking pagbabago sa political na kalagayan habang papalit ang susunod na, papalapit ang susunod na eleksyon. Hati ang opinion ng publiko, may ilang nagpahayag ng suporta sa tapang ni Marculeta na magsalita habang iba naman ay nakikita ng sitwasyon bilang isang political na atake. Habang hinihintay ng bayan ang mga susunod na pangyayari, malinaw na umabot sa nasasukdulan ang political na klima sa Pilipinas at ang resulta ng kompretasyong ito ay maaring magkaroon ng malawakang implikasyon para sa kinabukasan ng bansa. Well, para nga sa buong impormasyon ay panoorin na lamang ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe, pindutin ang notification bell at piliin ang all upang laging maging updated sa mga bago at nagbabagang mga balita. At sa mga solid viewers naman natin dyan, maraming maraming salamat naman po sa patuloy na pagtangkilig sa ating ating channel. Tuloy-tuloy lang po ang laban para sa katotohanan at para na rin sa kinabukasan ng ating pinakamamahal na Bansang Pilipinas. Yo. Opo, seven masakit po. Tatlo Ilang po taon po siya? Sixteen. Fifteen. Fifteen years old. Opo. O, isa lang po anak nyo. Isa lang po, pero pito po sila yung mga pinagbabaril po doon. Pito ang pinagbabaril. Na minor de edad. Tatlo po yung minor, isa pong buntis, tapos yung family. Sige po, mong sira kayo. Okay. December 28, 2016, sinabi ni Duterte na eto na daw po yung huling Pasko ng mga adik. Masakit po kasi sa akin na yung nangyari sa anak ko, eh hindi naman po adik. Sinabi po ng mga polis, collateral damage yung nangyari sa anak ko. Bilang isang nanay na nangarap na magkaroon ng malaking pamilya kasi ang anak ko po ay siyam. Palima po yung si Angelito, nag-aaral po siya sa Kenya High School. Hindi po siya, adik? Hindi po. Look, kasi po uh, yung ang adik po hindi hindi dapat inuhuli yan eh. Hindi dapat, hindi, pinapatayan. dapat yan pinapatay yan. Yan po dapat ni rehabilitate. Kaya nga po kami nandito para sabihin po yung mga nangyayari sa bagong silang kalookan. Ako po yung magpapatunay na magmula po nung bago po umupo si Presidente Duterte na tuloy-tuloy na po yung mga patayan. Isa po kasi ako nung panahon na yun ay barangay tanod dahil gusto kong protektahan yung pamilya ko dahil Amining ko po na marami pong gumagamit ng droga sa bagong silang. Lagana po hanggang ngayon. <laughs> Kaya masakit po sa akin na yung anak ko hindi adik. Lagi kong pinaglalaban yan. Na dapat po ay hindi pinapatay. Dapat po dinadaan po sa tamang proseso. Hulihin, gamutin, hindi po dapat patayin. Kaya nga kami titong mga nanay para ihingi po namin ng hustisya ang mga mahal namin sa buhay. Kasi po napakasakit po eh. Nangarap po ko na mga anak ko kahit mahirap lang po kami. May pa, mapalaki ko po, po sila ng maayos. Kaya yung bagong silang po, nagpapatuloy po yung mga pagtatayan hanggang ngayon. Ako po si Mercedes Samson. Ina ni Ronel Haraba. Ang ami po maaya pinatok ng mga lalaking kikilala na nakabonet at sila po ay nasa pito o walong katao. Ang iba'y ay nasa loob ng bahay namin at ang iba'y ay nasa labas. At pilit po nilang isinama ang aking anak na si Ronel Haraba. Magpakilala po muna kayo at uh, mamaya po ay papuinggan po namin kayo sa lahat ng inyong kwento. Ako po si Mercedes Samson. Ina ni Ronel Haraba ang aming bahay ay pinasok po sa loob ng mga ng mga hindi kilalang lalaki na nakabodet. Oh, wow, ano mga anak ko yun, Olor? Mabait yung anak ko. Pag nagkalito, ano dalawang anak ato yun, Is that a mistaken identity? <laughs> Nasaipan ra ba siya pagka ila? Your Honor, kanil yung anak na watch ni Ma. Ilhin ni sa barangay nga abusado siya wala ni si record son has no record criminal records in the barangay is known he has known to have no record whatsoever nibung na kung anong nahitabo ni siya ngay ani i'm just surprised that this happened to him it means that uh, he is not involved in any drug trade wala. Wala you don't know hindi. Isang sa barangay, wag yun siya record sa druga. Wag yun siya mga record pag-abuso. Wala. Mabait. Ito nga laki yung So he has no record of anything. He's not involved in drugs. It was painful to me. Yeah, ato pangihaya pa yung rodor. Niagi pa na si dito sa mga tungod nasuko pa taon siya, your honor, gano'n ko nang ibilaran pa ni pa si Garma. Uh, during the week, um, Superintendent Garma passed by the wake and he was angry at us why we are uh, grieving over my son. Who is Superintendent Garma? Kung <makes> ano ka nang kuha na ni babay babae ba, babae? Isong kayo, your honor, pamiagi siya sa mga ginagbilang pamiani, ang mga tao at mga bisita ang, na nato. Siya ang superintendent ng city o... Uh, Cebu City Police Cebu city. Office at that time. Sabi ko po nung police, pagkasalita niya, yung anak ko, nag-isterica yung anak kong 17 ano. Hinihingan kami ng statement. Ang bigat lang po sa loob kasi na sobrang nakakagalit. Yung pulis na ramis sa amin. Isa po siya sa pumatay sa tatay ko. Nagpapalaho ng iyak yung anak. Nagusti uh, Nagusti po siya ulit, pa rin ako. Nakasakit lang po ako nila baki yung ulit, bata. Pinalipat ko sa kabilang bahay ng kapatid ko. Kasi baki kung natatakot po, po ako. Pakiulit po yung police na nag-responde sa, sa inyo? Ang siya pumatay sa anak nyo? Pumatay po sa satay ko, isa She's po talking. siya doon kasi wala po siyang mask. Uh, yung... Mr. Chair, can I ask questions, Mr. Chair? Go ahead, go ahead. ahead. Uh, Missa Padlan, <clears throat> uh, ikaw ba yung bumukas ng uh, door uh, pagpasok ng mga polis? Opo. So, nakita mo, you described na naka-helmet yung tatlo? Pito po sila, Dito. yung apat lang po ang pumasok sa loob apat ng bayan. Apat na main. pumasok. Okay, sa apat na pumasok, naka-helmet ba, naka-mask, naka-bonnet? Naka-mask po. Naka-mask lahat. Yung naiwan po sa labas, naka-helmet po yung tatlong lalaki. Okay. Uh, yung apat lang na pumasok po, nakilala niyo ba? Ano? Ang niyo? Ang po namin ng anak ko, uh -huh. lalit po yung anak kong 17 anyos, na tinutukoy niya po talaga kasi yung position po ng higa ng dapa namin is kaliwaan. Doon po ang ulo ko sa paanan niya, siya naman dito sa may paanan ko. Ang way po ng pakusina namin, pababa, so kitang-kita niya, yung papunta ng kusina. Siya po ang nakasaksi. Paano kinalagkad yung papa ko? Tanaw niyo na po yung lababo ng kusina namin doon pag dito po siya nakaharap. So siya po yung nakapag-identify sa isa na pumatay na siya din po yung pumunta at nag-investiga. Sa sabi niya, sabi sa akin nung anak, umami, oh, pakinggan mo kasi yung boses. Doon na po ako natakot nung nagsasalita sa akin yung pulis at nangangatog na kami sa takot, nilayo ko na lang yung anak ko para sa safe nung anak kong lalaki. Okay, na po. Yung, nung nagsasalita po yung uh, pulis na nag-investiga, na-recognize na, na, na nyo ba yung boses? Opo. And was it the same person as uh, the person na pumasok uh, earlier? Opo. Okay. Pero yung anak nyo ay nakilala, na, mukha na identify na niya po talaga. Umpisa pa lang, pagdating pa lang yung pulis na yun. Tanong na po, how long after nung binaril yung tatay nyo, bumalik yung uh, nag-investiga? Mga ilang oras, minuto? Or... Hmm, ano lang po siguro, ay, kung matandaan mga 30 minutes, Ganoon lang po. 30 minutes. Hindi man lang kasama po siya ng chewing po eh. Okay, kasama na ng chewing mo. Opo, kasi nag na, text na po kami, nanghihingi kami ng mga tulong para maisugod namin sa hospital yung papa kasi naghihingalo pa siya. Nakuha niyo ba yung pangalan ng pulis na yun? ano lang po ang pangalan sa amin sa sabi nasa, nasabi, Aronga. Alonga. Aronga po. Aronga. Siya po ang pinaka-leader ng tukhang doon po sa amin. Ah, uh, anong place to? I'm sorry. Phase 9 po. Nang ano po? Nang anong city? Bagong Silang. Bagong Silang. Kaluokan. Kaluokan. And uh, kailan to nangyari? September 27. September 27. 2016. 2016. Sir, hindi, hindi ko po makakalimutan ang mukha niya. Sa dami niya po ginawa sa lugar namin. Hindi lang po ako, marami po kami. Doon po sila nag... Kumbaga nagputa sa may... Dating po ano yun eh, dating... tao ng dating parang ano barangay dito po sa may harap ng Genesis doon po nila dinadala yung mga nakuhuli nilang mga involved sa drugs may mga nakatambay doon po nila tinutorture uh, to be fair lang din po uh, uh, yung tatay niyo, was he at nagagalak ako na inimbitahan ako ng Rise Up upang makatulong dito sa proseso nila na gumaling, mahilom ang kanilang mga uh, sugat. Nung pinakikinggan ko sila ngayon, parang, parang nangyari lang kahapon ang pagkamatay ng mga anak, ng asawa, sobra. Kasi ang buhay sagrado, naniniwala po kayo na sagrado. Pero hindi ko maintindihan kung bakit tahimik ang gobyerno ng matagal. 2016 pa po itong talamak na patayan, na pagpatay, pas, magpas lang. Nagtataka lang po ako kung ngayon, bakit ngayon lang nangyayari ito. Hindi ko po kayo sinisisi pero lahat po tayo may pagkakasala dahil tumahimik tayo. Tumahimik ang mga tao na kiisa kay Duterte upang paslangit ang ating mga kababayan. Marami sa kanila. Kahit po adik, kahit po may sakit, sakit po yun eh. Hindi po yung krimen. Yun lang po ang gusto kong sabihin ngayon. Na, nalulungkot rin ako. Okay po malakpak tayo sa inyo ngayon. Pero gusto ko rin po kayong i-challenge at yun na nga ang tanong ko. Bakit ngayon lang? Bakit ngayon lang tayo nagsasalita? Bakit ngayon lang natin binibigyan ng space upang marinig ang taghoy ng ating mga kababayan? Grabe. Imagine mo yung isa, yung isa na, na convict lang, June 18, yung mga pumatay kay Gabriel at kay Luis sabay na pinatay yung asawa at yung anak. Kaya ang tanong ko pa ulit-ulit 'yung tatanungin, bakit ngayon lang? Tinatanong ko 'yun sa inyo kasi matagal na kayo nasa nasa posisyon 'no. Salamat po. Yeah. Pero ini, ay... maihiling lang po ako sa sana naman ang Panginoon ng katarungan, ang Panginoon ng ng God of mercy, God of love. Sana palakasin po kayo na ipagpatuloy ang pakikipaglaban at pagsigaw kasama nila ng katarungan para sa lahat ng Pinas lang. Sana hindi lang po itong 250, 6,000 po yan. Kailangan pa kaya ang ebidensya na marami? Tama po yung sabi ninyo, tumahimik ang gobyerno, tumahimik ang Estado nung pinapatay ang mga tao na to. Yun lang po. Maraming maraming salamat po. Yan po ay binibilang namin na isang rebuke sa amin. Ako po ay isang bishop din. Naniniwala po ako na ang buhay ng tao ay sagrado. Pero ngayon lang po ako naging chairman ng Committee on Human Rights. Kaya siguro po ngayon lang nagkaroon ng pagkakataon na ito po ay ating pag-usapan. Ano po, ah, sana matagal ng panahon ito. Kaya uh, tayong lahat, tayong lahat, meron po tayong pagkakamali sa mga nangyaring ito. No? Sana hindi na. Pero may mga pagkakataon, wala po tayo sa posisyon na gawin lahat ang magagawa natin upang itigil ang mga bagay na ito. Kaya ngayon po, sasabihin ko sa inyo, itutuloy po natin ito at tatapusin po natin ito. Yun po ang nais kong ipangako sa inyo. Kasama ko ang lahat ng mga members ng committee ito. Kasama ko rin po ang ilang mga, hindi members, pero sila po ay uh, nagkikisama at talaga namang uh, uh, kasama natin sa labang ito. Ano po? Uh, andiyan po si Congressman Romy Ako. Andiyan po si Congressman Karap Padwano. Uh, nakikita po namin ang kalagayan ninyo sapagkat pamilyado rin po kami. Eh. Oo. Whether it be, for example, like ako. Meron po akong anak na drug addict at, at, at kakalad ka rin po yan ng polis. Lalabanan ko din po eh. Anak ko yan eh. At alam ko po ang hustisya, kahit matagal na, dapat magkaroon ng hustisya. Nahiniwala po ako doon. Kaya kahit na sa ating mga biktima rito, ako bilang isa, eh, maaaring uh, nagkamali no? sa hindi pagtupad uh, ng aking tungkulin bilang isang konsista. Napag-usapan kagad ito. Uh, ito po talaga ang buhay ng ating lipunan. Ano? Kaya alam nyo, sa so totoo lang, eh, mga voters naman tayong lahat. Pwede natin baguhin ang literato ng bansa. Next election. Gawin natin ang paraan na ang mga manalo na mga politiko ay mga responsabling politiko. Yun po ang gawin natin. Sapakat kasalanan din po ng taong bayan na nananalo ay eh, yung hindi dapat manalo. Yun po ang gusto kong sabihin sa inyo. Yan, sinabi ko yan noong linggo sa aking, uh, uh, sa aking mensahe sa church ko. This is the time that we can change ah, some politician na hindi dapat maging politiko. Oh, andito kami. Oh, nakikipaglaban din po para sa inyo. Sana po ay eh, uh, magtagumpay po tayo rito at magkaroon ng kaukulang uh, uh, solusyon ang mga bagay na ito. Well, totoo lang eh. Ngayon ko po narinig ang testimony ng mga biktima eh. Sana po, nung ko pa po narinig yan, uh, mga, mga kasama. Alright. Meron pong sinasabi kanina, yung unang nagpakilala, si Miss Mercedes. Palagay ko, pwede na kayo may pagkakataon na po kayo sabihin sa amin nangyari sa inyo. Ako po si Mercedes. Ako po si Mercedes Samson. Inaniro ni inani Laraba. Ang aming bahay po ay pinasok ng, ng mga lalaking kakaiba istura na nakatapaw, nakabonit po sila. Ang aking anak ay pinilit nilang isinama noong January 25, 2017. At ang anak ko ay inanap namin sa lahat ng presinto. Lima pong presinto ang hinanap. Pinagpahang ko namin ng anak ko. Hindi po na nakita ang anak ko. At nang bumalik kami sa polis ng nabotas at nasabing may nahuli ko tatlong, tatlong kabataan na nahuli. Ang sagot ko po sa, sa polis, sir, baka po isa na sa ko ang taan niya. Baka pwede ko pong makita. Ang sagot mo sa akin ng, ng pulis na hindi na pwedeng yung kambalain ng mga mga taong tutulog na preso. Bumalik na lang anya kayo kinabukasan. Nung bumalik pa ako ng kinabukasan, nakita ko po ang anak ko na si Lorel Eh nasa YouTube, kabilang lang na ng mga napatay. taon na po marit, yung anak ninyo. Ilan na po? 30, 30 po nung, mama, nung mapatay ngayon po, magti-38 sa September. Ang iniwan pong anak ay, nung mamatay po ang anak, ang anak ko, may naiwan po siyang anak na isang buwan. Isang buwan ngayon po ay magtipito taon na, nung taon na rin po. At ang aming hinanap ang aking anak, nakita, nakita na lang po namin ang anak ko na po sa puninarya ng Ezekiel, isa ng malamig na bangkay ng noong no, no, umaga 26, ng 26 po ng 2017, taong ta, sana po mapigyan po ng kasarungan ng aking anak na si Ronel Harapa, lang po. Saan po napatay anak ninyo? sa NBPN po na doon po na nakulta na yung bangkay tapos no Hello po ng kulungan? Hindi po sa tapunan po ng mga doon po tinapo ng anak ko. At nang makita ko po, po nasabi na sabi ng police na hando na ro po sa punyanarya ng Ezekiel. Nakabalot na po na tas ng ano po ng bagna Pero po, po, po ba yung... natalistahan po ba siya na siya po ay drug pusher or whatever? Opo. Um, ano po siya, surrender po siya sa black. Ang sabi po sa amin ng polis, pagka nagpunta ang mga polis, sabi niyo, surrender. Ang tama po ng anak ko, gulo, tsaka ano, trunk, sa tagiliran po ang tama. Yeah, Hindi ko po. po mabigyan ng ustasya ang pagkamatay ng aking anak na tinugnet. Uh, May, pong katanungan ang Vice Chairperson po ng committee nito. Uh, uh, Ma'am, Ma'am um, Mercedes, uh, nasa listahan po siya. Ano po yung sinasabi yung listahan? Surrender po ang anak ko sa ano, sa sa block. Doon po siya nag-surrender. Yung palang surrender na yung bilang na po ang anak ko sa papatayin. Dalawa po silang magama na surrender sa block. Pero nang, nang nakapurol po ang anak ko. Ang polis po sa, sa sa akin, pinya po. ay laging nahan doon, binapantayan po kami. Sinabi niyo pong black, ito po ay, ano, uh, police uh, po black po sa, ano, dang bako. Okay. Uh, Attorney Conti, uh, kanina, when I was asking you, you, meant you also mentioned about a list. No? Uh, you referring to... Yung sa anak niyo, nanay, uh, tama ba, Mercy? Ah, Mercedes, oo, kay Nanay Mercedes ng Nabotas. So, ah, ito naman kaso ito ng parang nag-surrender. tama po ba? O. Hindi ito pinasok sa bahay? Pinasok po sa loob ng bahay. Ah, pinasok din sa loob ng bahay. Opo. Yung anak niyo po, ah, hindi ko po kasi maano eh. Pinasok po sa loob ng bahay Opo. tapos kinuha yung anak niyo, nilabas. Opo nilabas. Ilang ilang pong pulis, ay ilang po pulis. Ilang pong tao 'yon? Pito. Nakala si Pito. Pito walang, pito, pito hanggang walo po sila. Pito yung hanggang po, walo. Yung iba po nasa loob ng uh, yung iba po nasa labas. So basta na lang pong pumasok ng bahay ninyo, Opo. wala man lang pong pinakitang ano? Wala. Um papel or warrant of arrest or what? wala po. Okay. So malinaw no, ang daming mga paglabag dito trespassing, tapos itong pagkuha doon sa ano walang walang warrant of arrest etc. so noong kinuha po yung anak ninyo um so ano po nangyari pinigilan kayo na sumama do sa anak ninyo or sino pong kasama nung anak yung pong asawa, ninyo? yung pong asawa niya ang pang anak po yung asawa niya po ang yung asawa niya po yung bagong pang anak ang sumama hindi po. Sabi po ng anak ko, Goy, samahan mo ko. Ang sagot po ng anak ng asawa, Sige, Goy, sasama ako. Mm -hmm. Tapos nung, nung, nung nilabas na ang anak ko, sabi po ng an asawa, Goy, wag ka na sumama. Diyan ka na lang, panayom yung, yung anak natin. Oo, oh, kasi kapapanganak. Kapapanganak pa lang. Oo po. Okay, so walang kasama yung anak ninyo na umalis? Opo. kinuha ng pito hanggang walong kalalakihan? Oo po. So, hindi niyo po alam kung saan dinala. Oh, oh, sinundang ko po yun ng um, limang presinto. Hindi ko po natagpuhan ang anak po. Ayun, limang presinto, Mr. Chair. No? Limang presinto. So, ganong kahira, ganong... Um, So ito hindi siya kaagad-agad na pinatay, hindi katulad nung ano no, yung iba nating case sa sa bagong silangan. So ano po ba to nanay ano nanay uh, Mercedes? Kinulong pa muna ba? Hindi uh, po. Nakaramdam lang na po ako ng lamig na ng noong oh. alas 12 si alas 12.20 si po ng gabi. Mm, mm Wala na po ang anak ko. So, pinatay na pala po pinatay siya. Pinatay na po yung anak ko. Tapos, itinapon po sa kung saan lang. Itinapon po sa NBBA. Sa tunay po ng NBBA. Do Naniniwala po, po kayong pulis ang pumatay. Nakasibilyan po sa... Kasi nakatapo po, ang, ang nabas lang po mata. Nakasibilyan. naka Nakasibilyan naka naka po sila. Ang labas lang po, naka-bonnet po, sila ng ite. naka ano po? Nakabonit po ng ite. Okay. Ah, so, ito natin, Mr. Chair, no, doon sa pattern no, na nangyayari, whether pulisyan o vigilante. ad uh, pe pero siyempre, sa definition ni, ni Attorney Contis about the vigilante. No, kung mayroon tayo nakikita ang pattern. So lahat sila nakabonet para hindi talaga uh, makilala, no? So meron pong bukod po sa inyo Nanay Mercedes, sino pa po ba yung hindi? Sino pa po, po yung nakakita? Yung pong pamangking ko. ilang taon po? Ano na po, binat, binata na po. Ang sagot po ng anong pamangking ko, Sir, bakit po, pabisan ko po yan. Ang sagot po sa pamangking ko, pumasok ka putangin na mo, kung papatayin din kita, babariling din kita. Mm, okay. Tsaka, so, Tsaka po nung kunin yung anak ng anak ko, hawak mo yung anak niyang tatlong taong gulang. Ang sagot po ng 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 pulis anak ko, ibaba mo yung anak mo kundi pasi anak mo babarilin ko. Kaya yung apo ko tanda-tanda yung ginawa sa kan sa dada niya. Okay. So nakikita natin talaga Mr. Chair ano, yung uh, lakas ng loob no nitong mga pulisman to o vigilante na pumasok sa ganon. So, um, supposedly, kumpulisman uh, kung man ito or ano, dapat poprotekta ito doon sa karapatan at ano ng no, protection sa ating mga kababayan. Pero definitely, sir at um, Mr. Chair, sa sin sinasabi sa, sa situation po o sa nangyari kay Ma'am Mercy, uh, Mercedes, na una-una, uh, malakas ang loob, no? Parang parang wala silang kinakatakutan na magbanta, kahit na magbanta no? ng, ng buhay ng tao. Whether sa harap man yan ng mga bata o sa harap yan ng, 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 ng mga relatives. So, ganun ka, ganun ka katapang no? yung uh, pumasok doon sa bahay. So, pinapakita lang talaga dito, uh, Mr. Chair, talaga yung, ano, no, yung uri ng impunity na nangyayari during the War on Drugs. Uh, uh before uh, Congressman Flores. Gusto ko lang pong sabihin sa taong bayan na ito pong hearing na ito ay tungkol po sa human rights violation. Tama po 'yung sinabi ni Atty. Conte kanina. Na naniniwala po tayo sa war on drugs. 'Di ba? Kung sabihin 'di ba? Pero hindi tayo naniniwala na dapat patayin. Oo, dapat patayin. Nahiniwala po tayo sa isang democratic na pansa. Meron pong social, meron, pong uh, due process of law dito. Nahiniwala po tayo that a suspect is considered innocent until proven guilty. Yun na ipaniwala paniwala po natin. Yan po yung kinakailang ipaluanag po sa taong bayan na hindi po natin kinakampihan dito ang mga nauhuli na mga drug pushers o ano ang kadalang kalagayan. Pero they should have a day in court. Hindi po dapat na pinapatay po yan. Yan po ang iniimbisigahan dito ng Committee on Human Rights. Yung pong human rights violations. And the extrajudicial killings, I declare, is clearly a human rights violation. Barangay list or ano? in general po drug lists ang tawag yeah, pero, pero san, they how made, they were able to uh, get all the names and then list on make uh, this as a list. Ing po medyo yung source is uh -huh. is varied. So one you can have lists from local officials. Kaya meron pong barangay drug lists. Mm -hmm. You can also have drug lists from the mayor's office. Uh, pero in the in the in the cases or at least man lang yung pinaimbestigan niyo po. Uh, at saka yung mga namat na na napatay uh mostly sanyo you kino nakakok nakikita nyo ba sa barangay mostly uh, uh, list or sa ano well sa yung con na sa barangay, na sa, barangay? sa barangay pero i mean barangay ang nag-issue but we cannot get that from the barangay they refuse to give us that we are only able to get that when the police volunteer it and the police volunteer it at the stage of either preliminary investigation na or kapag nagkaso sila And that's another so, mr thing Chair, entirely mr Chair, perhaps uh, did we have we invited maybe the lg no para at least man lang makita natin uh, ito bang mga listahan na ito ay based on actual assessment or to ba ay kasi may mga kaso ng mga 15 years old sinasabi po kanong last hearing, alala ko po si ma'am sabi niya Gamer po yung anak niya, hindi ho ba, Sa Pangasinan. So, mga ganun po na mga kaso para ma'am. So, have we, may ComSec, have we invited po, Mr. Chair? I guess uh, we need the ALG's participation to clear up all the ano pa, yung itong mga listahan, paano ba talaga determine yung mga drug user and drug pusher? Anong listahan ito? Are this uh, list, dog? No? Well documented and official, etc., Mr. Chair. So, if not, then I will move for the invitation that we extend the ILG and participate in There's a motion discussion. to invite the ALG. Uh, any second? Second, Mr. Chair. we moving seconded, so, objection. Same is approved. Would I recognize Congressman Ako, please? Thank you, Mr. Chair. There's a dangerous drugs board attorney uh, circular, which uh, cites the protocol uh, in coming up with the uh, list of uh, uh, illegal drug users and pushers. Uh, it comes from it originates from the barangay. It is uh, known as the badak. Uh, barangay abuse uh, barangay anti-drug abuse council and then it is reported to uh the uh, municipal or city police station and then forwarded to PEDEA for for them to vet the list after which uh, this list is brought back to the barangay ito po yung listahan ngayon ng barangay that is precisely why when we investigate yung uh the the uh alleged drug buy-bust operations against certain individuals ang tanong namin kalimitan is nandun po ba siya sa drug list kasi meron talaga ang listahan po yun. and if if the uh, the uh, name of the person is not included in the drug list the uh, law enforcers would be asked to explain why yun po yung nangyayari dito po sa aming mga investigation dito sa aming committee ang problema nung the past administration, I think the president has his, his own list. Yun po, Mr. Chairman. Marami pong salamat. Well, dito nga nagtatapos ang video ito. Kayo naman po ang aking tatanungin, mga kabayan. Ano naman po ang inyong mga reaksyon sa balitang ito? Ang ating comment section ay bukas para sa inyo mga samot-saming reaksyon at komento. Lagi nyo pong tatandaan na bilang isang mamamayan ng wansang Pilipinas at bilang isang butante at bilang isang matapat na mamamayan na nagbabayad ng buwis dito sa bansang ito ay kailangan din natin magsalita at mag-react. Huwag kakalimutan, do not let your thoughts left unspoken. As citizen of this country, your thoughts matters Muli po kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang laging maging updated sa mga bago at nagbabagang mga balita. Huwag din kakalimutang mag-iwan ng like at share ang video ito upang ang inyong pamilya, kaibigan at kakilala ay maging aware din sila sa kung anong nangyayari sa ating pinakamamahal na bansang Pilipinas.